Know you've been a good friend, and that's in the thick and thin. And I know it's never gonna. Welcome back to my channels mga ka-vlogs. So, nandito tayo ngayon sa tambayan namin pag umaga dito sa may park ng Saka naman, boy. Lancaster. Ba't doon kay Kim? Ayaw doon. Kuha nga ako ng malunggay itong medyo talbos mga ka-vlogs. Halo ko sabaw. Ayun. Malunggay mga ka-vlogs. Maganda sa katawan. Dami rin tayong bangga. Marami rin mga tayo dito na kaso. Mayaman dito ng malunggay. Ito pala marami. Oh, malalaki. Oh, may papaya pala dito. Pang tinuula. So mga ka-vlogs, oh. Parang gusto kong maggisa. Maggisa ng sardinas. So ka-vlogs, prepare natin itong malunggay. Kasi kailangan din may na akong tumag prepare mga ka-vlogs. Hinahaplos daw to katulad ng anong paghahaplos mo sa ano mo. Hindi ko alam kung ano luto nito mga ka-vlogs. Pag kumuha ako ng malunggay, maraming malunggay dyan sa kapitbahay namin mga ka-vlogs. So mga ka-vlogs, kung di ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel. Click na rin ang bell button para updated kayo sa mga bago kong videos. Shout out mga tropa ko dyan mga ka-vlogs. Prepare tayo ng malunggay mga ka-vlogs. Yun. Ganda ng mga malunggay ngayon kasi umulan. Fresh na fresh. Sinisip ko na kung mga ka-vlogs. Ayun na. Ayan na. Ayan na. So, hirap din ako mag-prepare nito. Gagataan ko sana kaso mga ka-vlogs yung nyug ko. Hindi ko mabalatan. Wala akong malaking itak ng mga ka-vlogs. Yun.
marami ata nitong kinuha ko. Ako lang naman kakain ito. Yung anak ko di kumakain ng malunggay. Alam niyo bakit? Pag kinain daw, lalabas, malunggay pa, kaya ayaw niya kumain ng malunggay. Ang ganda sana nito, gata. Kaso, walang ano. Huling-huli ka! Kung bago ka sa aking channel mga ka-vlogs, kung napadpad ka, palambing naman mga ka-vlogs. Pakiclick ng subscribe my channel and click the bell button and then para updated kayo sa mga bagong videos mga ka-vlogs. Tama na to. Marami na to eh. Hindi mga ka-vlogs. Mga ka-vlogs, may prito tayong tulingan. So gagawa tayo ng sabaw. Yung malunggay, yun ang gagawin na natin. Kasi wala kaming gata. Yun na lang gagawin ko mga ka-vlogs. Sasabawan ko na lang tong malunggay with mackerel na dilata mga ka-vlogs. So, gisa muna natin, typical na pag-igisa. Yun, gisa muna natin. So, ilagay na natin itong mackerel. Kasi medyo nag-brown na yung bawang. Ano pang hinihintay mo? Ilagay na natin. Ay, ano pang hinihintay ko? Ilagay na natin. Yun, ilagay na natin yung mackerel brand. Yan. Shout out pala sa mother ko. O, siyang napadala sa akin ng mackerel na yan, na sardina. Napakasarap. Napaka-healthy. Iwas daw sa karne. So, yan na. Tatalsikan na. Bakit kaya itong sardinas na ito, pag ginigis ako, tatalsikan mga ka-vlogs? O, lagyan na natin ng water. It's two, mga ka-vlogs. So, pakuluin muna natin yung tubig kasi nilagyan ko ng tubig. And then, yun. Nilagyan ko siya ng tubig. Pakuluan muna natin ng konti. Kasi, ilagyan natin ng kaunting sili para may nangangagat. Lagyan natin ng paminta para lalong mas kumagat. Diba, mga ka-vlogs? So, yun. Magluto lang tayo. Huwag tayo kung anong mga ginagawa sa buhay natin. Yun. Sarap! Lagyan natin ng magic sarap. Ay, hindi pala magic sarap. Ajinomoto pala yun kasi wala na akong magic sarap. Alam niyo ba, guys? Hindi rin ganong safe yung magic sarap ha. Baka di ko sinisiraan yan mga ka-vlogs. Ako din sa pag-aaral mga ka-vlogs, lumitaw ang magic sarap ay masarap. Yun lang yun. Nakakatawa na. Kilitiin mo nga ako mga ka-vlogs. Yun! Tikman nga natin. Yun, pwede na.
And then, ilalagay na natin yung... Lagyan natin ng konting asin, medyo matabang. Asin, kasi matabang. Tama na yun. Tama na, marami na yan. Konti lang eh. Ayoko na maalat. Hindi, lagyan na natin ng mga lunggay. Konti lang, ang raming kinuha kong malunggay mga koblak. Konti lang ilalagay natin. Konti pa. Ayun. Pwede na yan, pwede na. Haluin natin mga koblaks. Hinaan muna natin ang apoy. Tapos asiman natin ng kaunting kalamansi yan mga koblaks. Ayun. Healthy living mga koblaks, oh. Napakasarap nito. Tapos kombinasyon mga koblaks ng prito kong tulingan. Oh my God! Ang sarap-sarap! Oh, kung di ka pa koblaks nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel, Edmar TV, and follow my FB page, mga koblaks, Edmar TV. So, yun. Maya-maya, kain na tayo mga koblaks. Napakasarap nito mga koblaks. Yon. Asiman natin ang kalamansi. Alam mo ba, na gustong gusto ko ang sardinas mga koblak. Makakaril ito mga koblaks. May pangalan siyang ayam. Hindi yung ayam na aso. Sa Bicol kasi mga koblaks yung ayam, aso yun. Ilagay na natin yung asim, kalamansi. Wow! Napakasarap nito mga koblaks. Ayan na, patayin na natin. Mas madali itong maluto. Ako kasi hindi ko ganong niluluto yung malunggay kasi mas masarap ang haluin muna natin ng konti and then patayin na natin. So, yun na mga koblaks. Kain-kain tayo. So, tulingan, koblaks. Prituhin natin. Lagyan natin ng yak sa gitna para maluto sa loob. Yun. Yan mga koblaks. Hugasan natin. Lagyan natin ang asin. Yes. Ituin na natin itong mga koblaks. So, yung koblak. Ganda na pagkapito dito. Balikin na natin, koblak. Ganda, oh.
nahulog na. Itong camera ko, natilaksikan ng nakita mga kublas. Crispy natin ito mga kublas kasi tuloy na ito. Masarap ito crispy. Ay, parang nasusunog na. Ko, mga kobla. Ay, yan ang gusto ko. Medyo crispy-crispy, mga kobla. Saan ka pa, mga kobla? Yo. So, mausok na dito. Kaunti pang crispy. Saan ka napunta? To the moon. Mag-trip. Shoot. Yeah! Sarap ito sa usawan kamat. Ayun o. Toyo na may kalamansi mga koblaks. So, okay na ito mga koblak. Awanin natin. Medyo crispy na rin, no? Awanin natin. So, yan ang mga koblaks. Itong tulingan mga koblaks. Ng mga koblaks. Sarap nito. Ginisang malunggay with sardinas and tulingan mga koblaks. So, kain na tayo mga koblaks. Kain na muna kami mga koblaks. Kain na tayo nak. Luto na ang ulam. Iwan ko lang kung kakain ito yung anak ko. So mga koblaks, hanggang dito na lang ang videos ko. Abangan nyo yung mga panibago kong content na gagawin mga koblaks. Salamat sa pagpapanood mga koblaks. Bye-bye!